Araw ng Biyernes, naghain naman ng kandidatura ang negosyanteng ekonomista na si Michael Sy kasama ang kanyang anak na si Solomon Sy na tatakbo namang vice mayor nito. Gusto nitong matawag o makilalang bilang dad ng bayan at sinusulong nito ang isang disiplinadong pamumuno para magkaroon daw ng kaayusan at kasaganaan ng lungsod. Ano po magiging focus ng campaign promises natin? Well, basically, meron kami tinatawag na Casa Mobi, no? Caring city, safe city, modern city, and beautiful city. Because Manila is suffering from so many problems, no? One is, of course, corruption. Second is crime. And third is poverty. No? So these are the three elements that we have to address. But basically, our main focal point would be reskilling and upskilling of our countrymen and to get them jobs. Because if they can get jobs and they can help more people and they can be productive. Ito raw ang nangumbinse sa kanyang anak na magtandem sila sa eleksyon para ito ang kanya magiging katimbang sakalit papalarin. Si Solomon Sy kasi, ang ating kuya ng bayan, gumaduate niya sa De La Salle University, Taft Avenue, finance graduate, top of the batch, summa cum laude. Kaya nga, tapos siya corporate executive, business executive ngayon. Kaya sabi ko sa kanya, hiningi ko yung kanyang tulong na kailangan ko ang iyong lakas, kailangan ko yung talino. Dahil siyempre ako naman may edad na. Kaya natanggap naman natin yun. Kahit na marami akong karanasan, kailangan ko rin ang lakas ng kabataan. Ayon naman kay Solomon, bagamat nagulat daw siya sa offer ng kanyang ama, ay tinanggap niya ang hamon. Sir, nung sinabihan ka ng dad mo na baka pwede ka maging vice mayor, ano po nasa isip nyo? Well, syempre una, nagulat ako. Bakit ako pinili niya bilang vice-alcalde niya? So una, syempre, iniisip ko, siguro naman meron ibang pwede niyang mapilian. Pero nung sabi ng dad ko, nang kailangan niya ng isang vice-alcalde, hindi lang naniniwala sa kanyang vision para sa Maynila, kundi ipapatupad na busilak ang puso na 100% bibigay niya ang lahat para may patupad ang isang caring, safe, modern at beautiful city para isang matiwasay na kinabukasan ng lahat ng Manileño. Siyempre, hindi ako pwedeng umayaw dyan sa challenge na yan. Sa tanong kung anong masasabi nila sa magiging kalaban nila sa posisyon, ay ito ang sagot ng mag-ama. Siyempre, ang chance naman naming manalo talaga naman napakaliit. No? Tanggap naman namin yun. Dehado kami. Kung iahambing sa kalaban namin, kami mga uod lamang. No? Pero kahit na uod, minsan, kung may pagkakataon, ginagawa ng Panginoon, ginagawa siyang isang makulay na paru-paro. No? Wala na akong masasabi kung sino man magiging kalaban natin or magiging magtatakbo rin against us, no? Masasabi ko lang, meron kaming mensahe, meron kaming vision para sa Maynila. Kung yun yung gusto makita ng Manileño para sa Maynila, o di sana naman bigyan nila kami ng pagkakataon. Para sa Diyos at Pilipinas ko mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.